Emergency hotline naman po ilulunsad ilulunsad bukas, Setyembre 11. Para sa detalye kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Lulunsad na sa ika-11 ng Setyembre 2025 ang Unified 911 Emergency Hotline na magsisilbing isang numero para sa lahat ng uri ng emerhensiya sa bansa. Maaaring report dito ang mga kaso ng krimen at banta sa seguridad, gaya ng nakawan, gulo at karahasan. Klaw din ito ang mga insidente ng sunog at aksidenteng may kaugnayan sa apoy, pati na rin ang mga medical emergency tulad ng biglang pagkakasakit at malulubhang aksidente. Ayon sa mga otoridad, layunin ng hotline na gawing mas mabilis at mas epektibo ang pagtugon sa mga insidente sa pamamagitan ng mas maayos na koordinasyon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Inaasang magbibigay ito ng mas ligtas at mas epesyenteng serbisyo para sa publiko, lalo na sa mga paraong kritikal ang bawat segundo. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito sa Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.